Tumama yung kape sa akin bigla, nagising ako. Salamat sa copy, Analu. Alright, here we go. Easy Tell Cinerama Complex. Sino sa palagay nyo ang papasok sa Grand Finals? Sino ang unang papasok sa Grand Finals? Round number? Una siya. Tawagin nyo na siya. Round number 1, Marvin Eugenio. Kailangan ko rin ng seafood. Pumunta rin kita para sa seafood mo. Dapat may yung discount. Umawag na agad. Ang susunod na mapasa sa Grand Finals ay si Hunks number dito tatanungin ka. Sir, sino sa palagay niyo Hunks number ano? Number 4 nga! Hunks number 4! Jerome Galvez! Thank you so much there, sir. That means Hunks number 4, kailangan ko na sample mo sa Grand Finals. Abangan ko yung TikTok sample dance mo sa Grand Finals. Okay. The last Hunk to move on to the Grand Finals. Pero pag tinawag ko itong Hunk na to, yung ibang Hunks, kindly stay put. Alright? So joining Marvin and Joe. Moving on to the Grand Finals. Number 3, Fritz Ajay. Okay, as I mentioned, paalala lamang po, next week wala po tayong ManilasFinestHunks. After that, we'll be having the elimination, and after po nun, wildcard, last elimination round na po, then wildcard, together with the wildcard and crashing show na po tayo ng Grand Finals. So itatawagin ko po Hunk, pasok po siya sa wildcard, so he gets to prove himself once again. At siya ay si Hunk number 5, Marvin Arcano. Congratulations, Hunk number 5. You move on to the wild card. Alright, there you have it, ladies and gentlemen, your grand finalist for the ManilasFinestHunks, and of course, a wild card. Thank you so much, Sir Jonathan and Sir TJ. Maraming salamat po